cut 40. Maka-cut ito hanggang maximum na 8 mm Below. baba. Ang supply sa kuryente ng Riland cut 40 is single piece. 220 PC. Dapat gagamitan ninyo ng breaker na 30 amperes. Yun ang lahi. Pagkatapos, ang wire size, number 10 na wire. Plus makating machine ay nangailangan ng hangin ng compressor. Dapat ang hangin ng inyong compressor ay naka-filter. From compressor going to the machine ay may regulator na may filter para sa pag-filter ng tubig. So dapat clean dry air ang supply ng machine natin. Sa tangke naman ng compressor, dapat din i-drain yung tubig para hindi magkaroon ng moisture papunta sa plasma cutting machine. Kung sakaling may moisture, dapat i-drain muna yung tubig. Paangat. Compressor dapat 2.5 horsepower or mas maganda kung malaki. The better siya. So, iikutin lang ang knob ng regulator hanggang makakuha ng 0.4 megapascal or equivalent to 60 psi. Pag nakuha na yung 0.4, pwede nang ilak yung knob ng regulator. Ito yung mga consumables ng plasma cutting machine. At saka ito yung electrode. Ito ay nagagamit back to back. Pag natapos na sa kabila, pwede mong baliktarin. So, ito yung paraan kung paano pagkabit. Electrode, diffuser, tape air, at saka shield cap. Ikutin lang to at saka higpitan ng konti. Ang tamang pagkabit ng plasma cutting handle ay ganito. Ikutin lang to, dahan-dahan. Pagkatapos ay higpitan. Ito yung para sa switch, trigger switch. Ito ang keyboard. Twist lock. Ready na tayo mag-cut. So dapat i-on na natin ang machine. So ang amperes, i-preset natin hanggang 40. Make sure na ang kagabitan ng ground clamp ay malinis para maganda yung performance ng cutting. Before mag-cutting, dapat i-touch muna ng 1 segundo ang tip air papunta sa base metal para mag-create siya ng arc.